Paano ba ang liquidation sa confidential fund? Uh, kasi po ma'am, in the light of the liquidation report, ano po, at mga acknowledgement receipt na as you know siguro ngayon, eh, laganap ang mga pangalan po na Mary Jane Piatos, meron din pong pangalan na Uh, uh, Fernando Tempura. Yes. Okay. Uh, meron din pong isang Kokoy Villamin na hindi din po mahagila. Paano ba dapat ang liquidation po ng confidential fund ang isinusumite ng mga acknowledgement receipt, ma'am? Go ahead po, please. Ay, Ted, Heidi lang. Ah. Hindi ako masyadong komportable sa salitang ma'am. <laughs> ma no? Nabibigat Nabibigit na ng aking kalooban <laughs> pag tinatawag okay. ako ng ma'am. Okay, okay, Heidi. Mm. Uh, pwedeng lagyan muna natin ng distinction kasi I think ito yung nagdadala ng gulo doon sa ano, nami-mix doon sa uh, pag sinabi natin cash advance. Ano ba ang ibig sabihin nito? Akala ata pag cash advance, ay bibidro mo lahat ng cash, di ba? <laughs> cash advance, eh, ano. Uh, una, ang pagkakaiba ng regular fund at confidential fund. Ang regular fund ay siyempre uh, sinasubmit ang dokumento na sa voucher at lahat ay nakikita ng ano, ng kung sino mang nakakakita ng voucher. Sa confidential fund ay hindi, no? Uh, a certification na ito naka sealed envelope and uh, merong mga supporting documents pero pwedeng i-demand lang, hindi kasama doon sa Uh, sa envelope, ano? Professor, Ma'am Heidi, during your time bilang isang COA Commissioner, uh, puntahan po natin yung halimbawa eh, may nakitang acknowledgement receipt or unusual names dun sa acknowledgement receipt na halimbawa yung binabanggit ng isang kongresista na same yung pangalan pero magkaiba yung signature. Red flag po agad ito para sa okay. nag-audit. Mm -hmm. Okay, DJ Chacha, ilalagay ko lang sa ano, konti lang na ano. Hindi ko pwedeng makita yan as commissioner. dahil hindi ako nag-audit. Ano? Pero uh -huh, pwede uh -huh. ko sabihin na po. Naging auditor din ako, 'di ba? In mm -hmm, fact, nag-audit ako mm -hmm. ng confidential funds ng Air Force, no? Uh, as auditor, kailangan ng mindset mo kaagad, protection of government funds and prevention of IUEE, -E, irregular unnecessary extravagant uh, expenditure. Lagi yan na mindset mo. Now, kung pagtingin mo pa lang doon sa reimbursement receipts, ay yun na ang nakita mo. Ang tawag ko nga dyan, nakaka-insulto naman ito. <laughs> Iniinsulto yung talino mo, di ba? Eh plain ano, ito, alam mo na kaagad na mukhang kaduda-duda ito. Pero before ito ang tingnan, ang una ko talagang hahanapin, kasi dapat nga mindset mo, protection ng interest ng taong bayan, ng pera ng bayan eh. Ang una kong tanong, uy, ang laki-laki naman ng mga Ah, uh, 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 ano nitong advance nitong SDO na to. Doon pa lang magsisimula na yan eh. Ang laki ng cash advance ng SDO na to. Tanungin ko nga, magkano ang kanyang fidelity ban? Walang nagtanong niyan eh. Ako mismo gusto kong tanungin eh, well hindi naman ako sinasagot. <laughs> Kasi ibig sabihin noon, protectionan mo kaagad advance thinking kumbaga, di ba? Magkano ang kanyang binibidro 125 million total of 500 million. I am a bit curious. How much is the fidelity ban? Ay, kung, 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 ang fidelity band ay higher, wala tayong problema. Ang pupuntahan ko, ito ng red flags. Red flags, okay, nagbayad ka kay Mary Grace Prieto. Pag nakita ko yan, meron tayong tinatawag na follow the money. No? As auditor, investigators, pinafollow mo yan. Kung nakita mo doon sa step by step na pag-follow mo, okay, una, tininan mo muna yung prevention. Meron bang cash, ba, fidelity band na enough to cover or mas malaki? Pangalawa, tingin ka ng ano, purpose. Uh, ano ang mandato ng ahensya? Ay, vice president. Ay, DepEd. Anong programa ang related dito? Kung kaya nga doon sa isang interview na sabi ko eh, kung ako yung auditor nito, total or complete disallowance yung entire CA, uh, yung entire CF. Bakit? Yung purpose na hindi nila na-establish. Kung bakit nila kailangan ng confidential funds. Third, third step na. ano? Kanina nagsimula ako doon sa prevention, fidelity ban. Ngayon ay nandun tayo sa purpose. Third yung documentation. Kung makita kong may red flags, automatic yan. Hindi kayang ubusin in 11 days. Yung tanong ni Congressman ano kahapon, very valid yun. Bakit hindi nyo muna inobligate, etc.? That's very valid. Nakakalungkot dahil naghahagalap ng sagot. Mukhang hindi naiintindihan yung proseso, di ba? Mukhang hindi pinag-aralan. So after nun, pag nakita mo na yung mga red flags na yung ganyan, ito yung kakaiba. Kasi a lot of times, pinapakinggan ko, sasabihin ng ikfaw, wala ho kaming responsibilidad na ganyan, hindi ho namin sa etc. etc. Et Konting pag, pag, uh, paglilinaw lang. Dito sa, sa, sa panahon ganito, na nakita mo nang may red flags, ito yung dahilan kung bakit ang ikfaw nakalagay sa office of the chair. Magko-confidential memo ka na sa chair mo. Sasabihin mo, uh, uh chair, Our initial uh, evaluation of the documents are showing high fraud risk or pwede mo nang gawing lakasan ng loob high incidence of fraud and therefore may I recommend immediately the conduct of a fraud audit ayam nasa mandato yan kaya nagugulo kasi tinatanong ng kongreso na yung auditor na bakit hindi mo tiningnan bakit hindi mo inano eh, kasi ni expect nila na ito ay parang fraud audit. Kailangan linawin po natin sa lahat, lalo na sa ating mamamayan. Dahil pinubugbog po yung auditor, Nagagalis sa COA, pati ako binaaway, compromise daw yung auditor. Tingnan po natin. Kami ho ang nag-i-issue ng guidelines. May iba't ibang uri ng audit, may iba't ibang scope, may iba't ibang pamamaraan kung gusto po natin na sabihin natin na i-audit natin siya to establish liability at yung nakikita natin na fraud risk or something like that or sa akin incidence of fraud na yan eh kailangan i-call natin yung uh, tinatawag natin interagency coordination ng ombudsman at sa kakowa eh kasi tingnan natin ha ang tagal-tagal ng hearing ayan nagsi nagsialisan na yung iba ano ang nai-establish natin dito? Sasabihin natin, okay, for legislative purposes, tama din. Hindi ba na-establish na natin yung legislative purpose? Kailangan i-revisit kung sinong bibigyan. Kailangan i-tighten yung rules. But take note, the rules and procedures in the audit of, uh, of funds, solely responsibility yan ng Commission on Audit. In, do in, doing so, avoid natin sa being political. And at the same time, nakabang tayo. Anong magiging aksyon? Kung baga, doon ka na sa aksyon para ma-prevent mo pa Remember, they are currently in office. Ano mang nag wala namang nag sa kanila eh. Ay dapat ito, ito inaayos natin kasi they are still in power, they are still in office, they can still, uh, natin, uh, manipulate documents. Sorry ha, nag-iisip lang ako from the point of view of an investigator and auditor. They can tamper documents, they can manufacture documents because they are still in office.